Katapos ko lang sa work mga araw. Ito sa New Year, it's around about getting 10 o'clock in the evening. So anyway, thank you Lord, salamat na naman God Almighty, thank you. So pauwi na ako at magluluto tayo ng ng pinapaitan para sa New Year evening. So ganito rito trabaho muna bago ang tawag nito, trabaho muna bago kainan. Magluluto pa ako. Yan, tignan nyo. So pauwi na muna ako mga araw. So maraming salamat sa nanonood nito. Maraming salamat po. At sa mga subscriber ko at mga nagko-komento, maraming salamat. Yan, pauwi muna ako sa drive. Pinapainit ko muna yung sasakyan ko. Yan, si Buddy. So mga araw, saka mo na yan, KFC oh. Yan pa. See you, magluluto mga ako. Wala yatang fireworks, hindi ko nakita yung fireworks. So yan mga araw, frozen yung aking windshield. Ayan, frozen. So dadrive muna ako mga araw. At magluluto pa pag uwi. Pinapaitan. Ayan. It's 9:43 December 31st. Ilang oras na lang, next year na. Oh, di ba mga aro? Sige mga aro. Uwi na. Uwi na. So good. Stop. Nasa highway na. Highway muna. Ayan, baka mamaya may pulis. Ay, patay tayo. Ayan mga araw, malapit na ako sa aming bahay. Puno dyan, puting puti. Ayan yung puno, puting puti. Ito yung mall namin. So hindi ko alam kung tapos na yung fireworks o wala kaming fireworks po ngayon. Kasi dito sa may place na doon sila magpa-fireworks. Walang individual na rito. Hindi pwedeng magpaputok ka ng rito. Bawal ang paputok. Siguro tapos na. So yan mga araw, malapit na ako sa bahay namin. Yan. Okay. Mga araw, ginisa ko na sa may luya tsaka bawang. Ito meron akong yung onion leaves saka sibuyas. Tapos nandito yung karne na baka, tuwalya. Tapos yung ito pala yung dila nito. Yan yung mga lamang loob na baka. Yan. Tapos meron pang yan yung dila. Ayan. Tapos meron pa silang dito, siomay. Ginawa nilang siomay. Ayan. Yung mga sibuyas. Yung pala, medyo tinusta ko ng konti yung yung bawang sa luya. Ayan. Ayan mga ro.
tuwalya. Isa ko muna sila lahat. Tapos ito pa. Yun. So yan, mga araw, nag-isa ko na. So lalagyan ko ng paminta. Dito pa tayo kinay, sinigang. Yan, lagyan ko ng sinigang mix kasi walang kalamansi. Pinapaitan na may sinigang. Ibang version to, pang-Canada lang to. Paminta. Yan mga araw, halo-halo muna tapos takip. So yan mga araw, nalagyan ko na pala ng hindi ko na video. Nalagyan ko na ng patis at saka asin. Nilagyan ko rin ng dahon ng laurel. Yan. Bubuhusan ko na ng kasi ginisa ko muna masyado to. Yan, tapos yan na yung sabaw ng baka. Yan. Pinapakitan na. Pero kulang ng lalagyan ko pa ng lalagyan ko pa ng tubig. May kasamang sili. Yan, wala kaming siling mahaba dito, so ang ginamit ko is jalapenos. Yan. So takpan ko muna ang mga araw. Kukulin ko na yan. Ay, mali pala. Ito yung takip. Yan, mga araw. Pinapaitan ni araw. O, diba? Yan mga araw. Kumulo na. Kumulo na. Titikman ko na lang to. Yan ang aking pinapaitan. Araw version. Tingnan ko muna yung sabaw. Ayos. Medyo okay na. Yan mga araw. Ayos na yan. So maraming salamat mga araw. Tapos na yung aking pinapaitan. Mamaya kakain na kami. Hintay-hintay na lang natin. Maraming salamat. Pang ko pala yung yung onion leaves pala. Ayan. Sarap nitong sabaw. So yan mga araw. Tapos na. O, diba? Pan ko muna. So, nakalimutan ko yung onion leaves na nilagay. Maraming salamat po ulit. O, diba? Si Aro to. Ang oras na pala is 11:03. 11:03 yun, o. 11:03 na. So, 30 minutes pa yun. Okay na yan. Oy, 30, tapos na yan. Tapos yung iba, kakain na kami. So Happy New Year sa inyong lahat mga araw, sa mga subscriber ko, sa mga nanood nito. Happy New Year, more blessings to come. Maging malusog kayo sa 2023 at maprotektahan kayo ng Panginoong God Almighty lagi sa inyong mga
lakad or whatever, kung saan man. God bless you all. Happy New Year. So yan yung mga handa namin. Si Tyra, ginawa niya ng ano Tyra? Siomay. Yan yung soup namin, yung pinapaitan. Tapos ano ito? Ano ito? Pasta? Yeah, pasta. Anong pasta? Lasagna. Yan, mayroong Spinach mga and 4 cheese. spinach tsaka? 4 cheese. 4 cheese yan. Ayan o, may mga prutas-prutas pa. Di ba? Ayan, naghahanda na sila o. Tapos ito yung damit ko daw. Kita niyo yung damit ko. Di ba? Tapos yung dalawa. So, Happy New Year. Maraming salamat po itong taon na to sa binigay ng God Almighty sa aming pamilya, sa aming relatives, mga kaibigan, mga naulit-ulit, pamilya, relatives, mga kaibigan, mga co-worker, at lahat ng mga tao sa buong mundo, saka sa mga kapatid namin. Anyway, pamilya na. Maraming salamat God Almighty sa mga binigay niyong bendisyon. Sana itong 2023 ikaw lagi yung God Almighty ang aming mamuno sa aming mga pangarap, mga gusto namin sa buhay, lalo na sa aming lalo na sa aming tawag dito, kalusugan. Hindi lang kami, sa lahat po at sa mga nanonood nito, sa aming pamilya, kaibigan, relatives, at sa lahat na po. Maraming salamat God Almighty, sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Maraming salamat. Amen. Kain na. Happy New Year. Saan ka, aswa? Nil ka? Bibigyan ka. So maraming salamat sa mga nanonood, sa mga subscriber ko. Happy New Year. Mga nanonood dito, Happy New Year. Gutom na yung tapos sa mga nanonood dito, Happy New Year. More blessings to come to everybody. Yan. So Lord, thank you sa lahat ng binigay nyo. Amen. Yan, kain na. Sige, akin. Sarap po yung media ay. Ha? So maraming salamat Panginoon sa aming food. Maraming salamat. So Happy New Year. Hello mga araw, mga kumusta na naman kayo dyan? Tapos lang ng aking trabaho at hindi ako nakapag-upload sa aking video. Hindi ko magawa-gawa dahil ako'y laging busy sa work. Ito, pauwi na naman. So it's already around 6 o'clock. Pero ngayon lang, dati lagi akong nasa sa ang pangalan nito 11 na ako nakakauwi. Yan mga aros. So shout out pala kay kay Nora Valdez dyan sa South Korea nanonood, at kay Tita Nonet Bangsal dyan sa Melingayan. Ito, pauwi na naman. So mga pasensya na mga araw sa aking upload. Itong upload ko ay sa yung New Year pa. Tapos susunod ulit yung sa Pilipinas na bakasyon. So pasensya na. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking video. Ito, pauwi na. At tignan nyo, wala na munang snow. Magandang weather. Hindi masyadong malamig. Yan, siguro mga positive lang to. Positive 2 or 3. Yan. Mga roso.
Maraming salamat sa mga subscriber ko at sa dumagdag sa subscriber ko. Maraming salamat sa mga nanonood. So panoorin nyo na lang aking update, late upload. So pasensya na po mga araw at busy talaga. Bye!